si Harry Roque ang pinakamagaling na spokesman. Kaya inggit sa kanya ang oposisyon. Harry Roque ang ating pambato, kailangan natin siya sa Senado. Harry Roque ang kakampi mo, Harry Roque lahat tayo. Harry Roque ang ating pambato, kailangan natin siya sa Senado. Harry Roque ang kakampi mo, Harry Roque lahat tayo. Siya ang aking senador kasi masipag siya. Si Tatay Digong lubos ang tiwala sa kanya. Kung usapang kaayusan di malabo na, maiangat ang antas sa Pinas, iboto siya. Si Harry Roque, maaasahan yan. Si Harry Roque, mahal ang bayan yan. Si Harry Roque, sa'kin ay #1. Si Harry Roque, ang ating action man. Merong Ang prinsipyong di gagaling mabibili, ng mga mahal taga ang Ilocos Sur. Siya ang ating boses pagdating po sa Senado. Pag magpapatuloy ako na magsasaraw, kada rally, magiging sexy na talaga ako. Ngayon, siksik sa pag-ibig. Nagagalak po ako na kasama ang mga taga Ilocos Sur. Hindi po ako magsisinungaling. Hindi ako taga Ilocos Sur. Pero ang masasabi ko sa inyo, kalahati ng bilbil ko, langgunisa vegan ang laman. At yung kalahati, bagnet na galing Narvacan ang kalahati ng Big Bill. Mabuhay ang langgunisa, mabuhay ang bagnet. Well, alam niyo po, importante talaga na tangkalikin yung ating mga produkto na gawa sa ating probinsya dahil lahat po yung mga produkto na yan, ibig sabihin, hanap buhay para sa lahat. Maraming salamat po sa mga taga Ilocos Sur dahil kayo po sumunod sa pakiusap ng Presidente, mask, hugas, iwas, at bakuna. At ngayon, naririto tayo, nagwagi na laban kay COVID-19. Palakpakan natin mga sarili.